Umabot naman ba sa punto, ma'am, na nagsabi na si Jay na sumuko na? Opo, nung na-admit po siya sa BR, iniiyakan na namin kasi talagang hirap na po siya. Di niya na raw kaya. Sabi niya nga po sa akin, magdesisyon na raw ako. Kaya masakit po sa kalooban na gano'n na minsan hindi mo maibigay yung hinihingi ng kapatid mo. Kasama ko naman ngayong hapon si Marilo Mansilla at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang kapatid na si Jay Apin Legaspi. Magandang hapon, Ma'am Marilo. Magandang hapon. Nandito po ako ngayon. Humingi po ng tulong na mabayaran po yung bill namin sa ospital kasi inabot po ng 712,000 pesos po ito. Ano po yung naging kalagayan po ng kapatid po ninyo? Nagkaroon po siya ng komplikasyon sa baga. Tapos, inuubo po siya ng inuubo. Apo. Anong taon po ito na? Nung March po. Ngayon lang na March na na-discover na merong komplikasyon po sa baga itong kapatid po ninyo. Kasi po, nagtatrabaho siya sa Pangasinan. Coordinator po siya doon ng Holtec Corporation, yung sa tracking. Sa tracking. Siya po ang namamahala doon. Tapos, iniinda niya yung sakit niya na lagi daw sumasakit ang ulo, sumasakit ang likod. Tapos, yun po. Tapos, sumunod na buwan, gano'n naman yung ano niya. Tapos, nung eleksyon, umuwi po siya dito para nagpaalam na po siya doon sa trabaho niya na magpapa-check up kasi parang nararamdaman niya po na malala na yung... Mag-iba na yung nararamdaman niya dyan sa kanyang kasi baga. Namamayat na nga po dahil sa ubo niya. Yun yung naging epekto sa kanya. Opo. Ano ba yung mga naging epekto, ma'am, maliban dito sa pamamayat niya? Yun po, sakit ang ulo niya. Tapos yun, yung likod. Tapos minsan sumasakit yung gout niya. Opo. So ngayon, kamusta na itong si kapatid mo po? Nakalabas na po siya sa ospital. Opo. Nung August 5. Tapos, ganun pa rin po yung sitwasyon niya. Kapos pa rin siya sa paghinga. Opo. So, ngayon ay naka-oxygen po itong si Jay. Opo. Sabi po kasi ng doktor, kailangan po talaga ng oxygen yung Jay dahil hirap po siya sa paghinga kapag walang oxygen. Opo. Then, nag-provide po kami ng 2 tangke para po sa kanya. Nasa magkano po itong tangke, ma'am? Yung tangke po ay nasa 20K. 20,000. So, Opo, yung 2 tangke. 40,000? Hindi O dalawa po. na ito? Yung dalawa, yung isang tangke is 10,000. Opo. So, sa pagkakaalam po ninyo, ma'am, sa pagkakwento rin niya, ano daw yung naging dahilan or dulot ng nagkaroon siya ng sakit sa baga? Yung lang pong ano niya, lagi lang siyang inuubo, yun lang. Tapos, nung sabi niya kay mama, magpapacheck up ako kasi hindi ko, parang iba na yung nararamdaman ko. Nagpunta po sila ng mama ko sa City Health. Apo. Tapos nagpa-check up po siya doon. Tapos sabi po ng doktor, parang mayroon po siyang sakit sa baga. Tapos binigyan po siya ng gamot na iinumin hanggang 6 na buwan. Apo. Nagamutan. Tapos ganun pa rin ho, panay pa rin ang ubo niya. So, tapos nung time po na nung June, ito na pong June. June ngayong taon. Oo. Iba na yung nararamdaman niya as in, kapos na kapos sa paghinga. Tapos dinala na namin sa BR. Tapos yun na po, na-admit po siya nung June 17. Nandun po sa bahay namin. Opo. Naka-oxygen siya. Ngayon nga po tinatanong ako kung na-interview na raw. Sabi ko hindi pa. Sabi, ate wala na akong oxygen. Apo. Sabi ko maya-maya lang at pag uwi ko, bibili po kami magpapa-refill kami. Kumbaga, opo, kasi naman itong kasi madali lang po kasi maubos. Nasa 2 hours. Days ito na 1 day, isang araw lang po. Isang araw lang opo. Kaya ang ginagawa namin, tinitipid-tipid lang namin yung oxygen niya. Hindi lang, nasa level 3 lang. Opo. Kasi pag nasa 5 or 10, madali po siya, tapos malakas ang buga ng oxygen. Opo. Kaya madali po maubos. Opo, ito po bang si Jay ay merong asawa at mga anak? Wala po. Single siya? Binata po siya. Binata. Bakit hindi po siya nag-asawa?
Wala po siguro sa ano niya na mag-asawa kasi natulong pa siya sa mama ko. Tapos siya po ang kumbaga sa nagsusuporta rin kami kay mama. Sa magkakapatid po, ma'am, pang ilan po ito si Bunso po. Bunso? Opo. Ilan yung lalaki po sa inyo? 4. 4 na lalaki? Ako lang po ang babae. Ang babae. So, gaano kahirap, ma'am, nakikita niyo Napakahirap po, sir. Kasi, syempre, yung sa pang-araw-araw namin, ang hirap mahanapin. Kahit po may mga trabaho, syempre po, hindi naman natin masasabi na araw-araw merong pumapasok na income. Ayun, tulong-tulong na lang po kami ng mga kapatid ko. Opo. Tapos, yun, pag nakakagawa, bili ng paparefill. Tapos yung mga kailangan po ni Jay sa araw-araw, tulong-tulong na lang po. Umabot naman ba sa punto, ma'am, na nagsabi na si Jay na sumuko na? Opo, nung na-admit po siya sa VR, iniiyakan na namin kasi talagang hirap na po siya. Hindi niya na raw kaya. Sabi niya nga po sa akin, magdesisyon na raw ako. Opo. Kaya masakit po sa kalooban na gano'n na minsan hindi mo maibigay yung hinihingi ng kapatid mo. Napakahirap. Ano yung pumapasok po sa isipan po ninyo, Ma'am Marilu, habang sinasambit po niya yung mga katagang yan? Sobra. Di namin matanggap na magkakaroon siya ng sakit na gano'n kasi healthy naman po siya eh. Tapos ngayon, as in, payat na po siya. Hindi siya po makapaglakad. Sobra pong hirap sa amin, lalo na po sa mama ko, matanda na rin yung mama ko. Sa ngayon, ma'am, anong sabi ng doktor? Ano daw yung kinakailangan na pagdaanan po ni Jay? Ang sabi po ng doktor, kailangan lang pong inumin yung mga gamot na nireseta, tapos dapat sa tamang oras para po madali siyang gumaling. Then bukas po kasi may follow-up check-up siya. Tapos kanina po, andun kami sa BR, nagpa-laboratory siya. Opo. Tapos andun na po siya, umuwi na po siya sa bahay. Sa bahay. Opo. So ngayon po ay ang inaalala na lang po ninyo, Yung bayarin po sa ospital. bayarin sa hospital Opo. bill po. Saan po Opo. ito naka-admit? Sa BRT po. Sa BR. Nasa magkano na po yung tumakbong bill po itong... Nasa 712,455 something. Yan. Opo. So mahigit kalahating milyon po itong Opo. kinakailangan po ninyo. Opo. Para mapalitan po yung mga luha niyo, ma'am, na tumutulo ng ngiti ngayong hapon, makakausap natin si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV! Yes po, good afternoon. Dami nating problema ngayon, mga umiiyak, nakapanano ko sa mga istorya ng buhay ng mga pasyente, nakakatat sila. Opo. Para, Ma'am LV, mapalitan natin ng ngiti itong luha na tumutulo sa mata ni Ma'am Marilu. Ano po yung tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List? Puntayin niyo po sa akin yung bantay ng pasyente ngayon mismo, ililibre natin ang kanyang hospital bill. Ayun! Yan ang sabi ni Kong Salvi at ni Kong Silverbill. Lahat ng pasyente na kailangan ng tulong, tulungan natin sabot ang ating kakayahan. Opo. Ganyan po ako Bicol tumulong. Yan. Wala lang maraming pupuntahan. Pumunta lang agad sa ako Bicol para matulungan. Opo. Kumbaga, linawin ko lang, ma'am, zero na. Zero billing na po itong si Marilu sa kanyang kapatid. Yes po, sir. Pabalikin po yung pasyente, yung bantay dito sa akin para ma-zero balance yung bill nila. Opo. Kung meron kang mensahe dito kay Ma'am Marilu, ano po yun, Ma'am LV? Keep on, keep on taking care of your sister. Yun lang ang kailangan mong gawin. Palakasin ang kanyang loob para malabanan niya yung kanyang sakit. Dito na po ako, Bicol, para tumulong sa mga nangangailangan. Huwag po kayo magkatabihin lumapit sa amin. Ayan, Ma'am Marilu, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol, kay Ma'am LV, ano po yun, ma'am? Lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol at kay Ma'am LB, kay Kong, na natulungan po kami sa aming bayarin sa ospital. Napakalaking tulong po yun talaga, sir. Thank you very much po. Opo. Kumbaga, nabunutan po tayo ng tinig at iniisip. Kumbaga, mawawala na kung sinasabi niyong stress itong isa pa sa iniisip ng kapatid po ninyo, yung bayarin. Kaya magandang balita po ito na ipapamahagi mo po sa pag-uwi niyo dito kay Jay. Yan, Ma'am LV, sa muli maraming salamat po. Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun? Ang masasabi ko po,
Lubos po ako nagpapasalamat sa Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List, kay Ma'am LV po, at sa lahat po ng staff na hindi po kami pinabayaan. Maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa amin. Thank you po. Opo, at isasabay po namin sa aming panalangin itong pagaling po, yung agarang pagaling po ni Opo, thank you po. At meron kaming staff, ma'am, na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo, at maliban po dyan sa hospital bill na sagot ng Ako Bicol Party List, ay tanggapin nyo po itong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, sir. Malaking tulong po yan sa amin sa pang-araw-araw. Opo. Thank you po. At maraming salamat din po, Ma'am Marilo, na ibinigay na tiwala sa amin ngayong hapon. Salamat po, Kumbaga napalitan na yung, maging masaya na tayo, ma'am. Napalitan na yung luha po natin, yung lungkot natin. Salamat po.